to 32, sabay-sabay po, reading begins. And Peter answered him and said, Lord, if it be thou, bid me come unto thee on the water. And he said, Come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him, and said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? And when they were come into the ship, the wind ceased. So malakas na amen sa word of God. Amen. Amen. Okay, so nice to hear that. I pray mo na lang. Ako namin 8 walkers in the Bible. At inumpisa natin ito sa pagtunghay dun sa babae na mayroong physical crisis. No? May physical crisis. At doon nakita natin yung touch of faith. Tapos sinundan natin kay Hannah na mayroong parental crisis. Kung saan ay kanyang pong dalahin at suliranin ay hindi pagkakaroon ng anak. Pero sa kanyang pananalangin ay eventually ito'y tinugon ng Diyos. So nakita natin doon yung prayer of faith. At nakaraan naman ay ating binigyan pansin ang pagtalima ni Abraham, the patriarch's commitment. Hindi lang basta pagtalima, pati yung kanyang commitment to obey God, okay? To fulfill God's plan for his life and for his family. At doon nakita natin yung the obedience of faith. Dito naman ay si Peter, no? Wala na tayong mapapamagal kasi kung mapapansin nyo, alliterated din yung sisikap natin gawing outline. Physical crisis, parental crisis, patriarch's commitment, ayun naman po ay Peter's courage. Wala nang Peter's courage. So nagigyan na rin yung courage of faith, yung ating pong tutunghayan yon. And as I've said earlier, hindi po natin mabibigyan ng hindi magiging makatarungan na ating tinatalakay yung faith walkers in the Bible sa series na ito kung hindi po natin ibibilang. Ito pong si Peter dito po sa event na nakapaloob sa ating teksto. Okay? Bagamat ito po ay sinulat din ni Mark at ni John kasama sa kanilang account yung paglakad ng Panginoon sa tubig. Pero ito po lamang si Mateo ang nagayag sa atin na si Peter din mismo ay lumakad papunta sa Panginoon. So walk of faith, ito, walang duda, ito ay walk of faith. Now this was a walk of faith in more ways than one. And Peter literally placed his life in the hands of the Lord as he stepped out of the boat to go unto him. At sila ang tanging lalaki na record in history and in the Bible who walk on the water except aside from the Lord Jesus Christ. Okay? So Peter's act displayed the courage of faith. At tayo po, madalas we find ourselves dealing with situations that require great faith, that require courage of faith. Many times, these situations ay nangangailangan ng di lang ng pananampalataya, kundi yung courage na nakapaloob sa pananampalataya. Faith believes and rests in the unseen, trusting the Lord to make a way when it appears there is no way. Pwede bang ilagay mo yun? Faith believes and rests in the unseen, trusting the Lord to make a way when it appears there is no way. Faith, another thing, faith believes the impossible and responds contrary to human reasoning or desire. So ilan to sa mga makita nating definisyon ng pananampalataya dito sa Biblia, particularly dito po sa kaso ni Peter. Walking by faith, dito natin dito, rest in the ability of the Lord alone. So nagawa niya lumakad dahil sinabi ng Panginoon, come! At dahil nakapokus siya sa Panginoon.
Pero kumisa siyang lumubog nang mawala yung kanyang atensyon sa Panginoon at nalipat dun sa mga alon, sa hangin, at siya nga ay lumubog. So ang walking by faith, let us put an emphasis to this, rest in the ability of the Lord alone. Wala sa ating sariling kakayanan para gawin ito. Hindi sa sariling kakayanan ni Peter kaya nangyari ito. So, sa ating pong pagpapatuloy, ay ating pong i-discuss yung phases of the walk of faith as we examine Peter's courage. So, point number 1 ay, nandun po sa verses na ito, ay yung discernment ni Peter. Verses 28 to 29, muna. Peter's discernment. Sabi po diyan again, and Peter answered him and said, Lord, if it be thou, bid me come unto thee on the water. And he said, Come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. Ano po ang dahilan? Bakit sinabi ni Peter, kung kayo po yan, Panginoon? Kasi pinagpalagay nila noong una, di ba? Dahil lang medyo nagulat din sila, may lumalakad sa dagat, di nila inaasahan, tapos may bagyo, di ba? Malakas yung alon, malakas yung ulan, malakas yung hangin. At sila nga, kahit nasanay na sila sa paglalayag, at siyempre, di yung first time na naka-encounter sila ng bagyo sa karagatan. Pero yun lang yung pagkakataon na sobrang tindi talaga. Na kahit na sila ay sanay na, sila ay nakadama ng takot. Sila ay nakadama ng takot. At nadagdagan pa nga dahil meron pa pala silang hatid na pamahiin na pag nakakita ng gano'n, multo, ay ang ibig sabihin ay kamatayan. Pero sabi ng Panginoon, be of good cheer. Diba? Sa unang talata, it is I, be not afraid. Verse 27. At dahil dyan, sabi ni Peter, kung ikaw yung Panginoon, utusan niyo po ako, ay tulutan niyo po ako na lumakad papunta sa inyo. Lumakad sa tubig papunta sa inyo. So, merong discernment dito, no? Ditong mga verses na to, 28 and 29, ay inihayag sa atin yung discernment ni Peter as they struggled in the midst of the Sea of Galilee. Now, had we read yung early verses na pinaliwanag ko sa inyo, ay maintindihan natin bakit ganito yung pahayag ni Peter. Now, sa sulat po ni John ay inihayag niya na ang distansya po nila doon sa shore, doon sa, anong tawag doon? Sa lupa, okay? Diba? Sa lupa ay 3 to 4 miles. So, napakalayo. Napakalayo para kanilang isagwan, yung bangka na sinasakay patungo doon sa Pampang. At ang Panginoon ay lumakad ng gano'ng kalayo para sila ay, di ba, makita ang kanilang sitwasyon. Bagamat may talata sinasabi na ang layo ng Panginoon, idaanan lamang sila. At hindi talaga sila tigilan. Pero dahil sa kanilang pagtawag sa Panginoon, and as expected of our Lord, wala akong tumatawag sa Kanya na hindi niya dinidinig. So, dinidig ng Panginoon. At na napaka-desperate ng kanilang situation. Actually, pwede nga rin natin i-connect dun sa ating series umaga, di ba? Hopeless. This is a crisis. May crisis dito. Desperadong sitwasyon. Okay? And clearly, ito kung desperate situation ay it required more than they were able to give. As the Bible described, they tried everything that they knew as experts, fishermen, para mailigtas yung kanilang sitwasyon, yung kanilang sasakyan. Pero dumating nga sa punto na sila ay natakot na, naging desperado na. So as we consider and examine here Peter's discernment, makita po natin una sa lahat the recognition of Peter. The recognition of Peter. Sabi niya, Lord, if it be thou. So Jesus was well aware of their dire situation, and he came unto them walking on the sea,
And as he drew near, Jesus spoke words of comfort to the disciples. And Peter, he recognized the Lord, that he had arrived in the midst of their difficulty. Sigurado yung iba rin mga alagad, bagamat walang binanggit na record tungkol sa kanila ring pagsasalita, pero sigurado ko that they recognized the Lord also sa gitna ng kanilang desperadong sitwasyon. Tayo ba gano'n nare-recognize natin ang Panginoon sa gitna ng anumang desperadong sitwasyon na ating nararanasan kasama na yung ating kasalukuyang sitwasyon? Nare-recognize ba natin ang Panginoon? No? Sila na-recognize nila. Pero si Peter po, ang sinabi ng Bible, ng account dito sa Bible, siya lamang yung nagsalita at nakipag-usap sa ating Panginoong Hesus. At marami po, hinatulan si Peter sa kanyang pahayag dito. Parang duda ba siya na ito yung Panginoon, nasabi ng Panginoon, be of good cheer. Marami po, negative yung dating ni Peter sa marami. Pero dito nakita ko po na ito, he was actually acting on faith. Yung kanya pong pagsasalita na yun, at eventually, nagresulta ng kanyang paglakad niya sa tubig ay he was acting on faith. If we are to overcome and receive the help we so desperately need, we must, first of all, recognize the Lord. Importante yan na dapat ay ating nababatid. Ang Panginoon ay kasama natin. Ang Panginoon ang kailangan natin. Ang Panginoon ang makakatulong sa atin. We must also be willing to admit our lack and recognize God's ability to meet our need. Kailangan aminin din natin na kahit anong galing natin at anumang kakayanan meron tayo at maging sa anumang sikap natin. Okay? Sa maraming pagkakataon at sa sitwasyong ganito, sa bagyo ng buhay, sa desperadong ating sirkumstansyang kinakaharap at nararanasan, aminin natin na kailangan natin, i-recognize natin na kailangan natin ang Panginoon na siyang may kakayanan upang tayo ay tulungan. Meron ba tayong ganong recognition ng Panginoon sa ating buhay, no? So until we get to the end of ourselves, we will never actually walk by faith. Yan, yung sobra, yung ating yabang minsan, sobra yabang natin sa ating kakayanan. Not unless ma-realize natin na hindi tayo ganun kagaling, hindi tayo ganun kalakas, hindi tayo ganun katalino, at kailangan natin ng Panginoon. Hindi po natin magagawang tunay na makalakad sa pananampalataya. So we have here the recognition of Peter and the request of Peter. Nandito rin po sa verse 28. So ni-highlight kaya, yung highlight mo rin, Brad. Yun ang purpose. Para makita yung part dito sa verse. Lord, if it be thou, bid me come unto thee on the water. Yun ang iyang request. Bid me come unto thee. Now, as we quickly consider the request of Peter here, sa ating teksto, our humanity sees this request of Peter as ridiculous and even insane. Kung tutusin, kung natakot man si Peter, gaya ng mga alagad, dahil sa bagyo, sa alon, at anong kinakatakot nila, na sila ay lulubog, sila ay malulunod, mas safe sila dun sa nakasakay sa bangka, kesa, lumakad sa tubig. Kung ating tutusin sa perspektibong pantao, mas safe siya doon sa bangka. And yet, sabi nito, he asked the Lord to bid him to walk on the water unto our Lord. Hindi po ni-reveal ng Bible kung ano yung kung nagsalita man yung kanyang mga kasama doon sa bangka. Walang sinabi noon na siya ay pinigilan o siya ay pinagtawanan o sila ay nasurpresa.
Pero pwedeng naisip nila gano'n, no? Try natin imagine, siguro, naku, na-apektuhan ang isip ni Pedro. Isipin mo, akala niya pwede siya lumakad sa tubig. Eh, Panginoon kaya yun, pero siya hindi. Tapos ligtas siya rito sa bangka. So iniisip nila siguro gano'n. Para bumaba sa bangka at lumakad sa maalong dagat at sa lungain, no? Yung malakas na hangin at bagyo. Sa ating pong kaisipan bilang tao, isa itong kabaliwan. At can you imagine, no? Yung surprise nga nitong mga alagad sa sinabi ni Peter. Kung siya po ay crazy because of the storm, ay maintindihan natin yung kanyang nasabi. Apektuhan na siya ng bagyo. And yet, hindi po ganoon ang sinasabi ng Bible. Bagamat si Peter po ay malimit, mas mabilis pa yung kanyang bibig kaysa sa kanyang paa. Nagsasalita siya ng pabigla-bigla ng hindi pinag-iisipan. At itong request niya ay hindi niya consider yung enormity of this request. But regardless of the circumstances, Peter here had requested to walk on the water to Jesus. At ito mga kapatid, ito nakakahamon sa akin. At may mahamon din tayo. As we examine our walk of faith, yung sinasabi natin paglakad sa pananampalataya, yung sinasabi natin pananampalataya, yung ba sinasabi natin tayo ay mananampalataya, ay nakikita sa ating pagsunod sa Panginoon. Makikita sa ating paglilingkod sa Diyos. Makita sa ating mga desisyon. Makita sa ating pagharap sa ganitong sitwasyon. Most of the time we speak of faith, but live very little in genuine faith. How long has it been since our faith motivated us, brothers and sisters, to request something that required the supernatural power of the Lord to come to pass? May nangyari na ba at kailan? Gano'ng kadalas? Gano'n na katagal? Yung sinasabi nating pananampalataya ay nag-udyok sa atin to request something na nangangailangan ng supernatural power na nagmumula sa Panginoon. Para yung ating sinasabi na yun ay matupad o ating magawa. Kailangan natin yung faith ni Peter. Faith that believes the impossible and seeks the Lord to meet our impossibility. Let me repeat that. We need the faith of Peter. Faith that believes the impossible and seeks the Lord to meet our impossibility. So nakita natin yung recognition ni Peter. Lord, be thou, yung request ni Peter, bid me come unto thee on the water. And take notice yung response, no? Response to Peter in verse 29. Response to Peter to. Okay? And he said, come. Yung pala dapat i-highlight natin. Okay, come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. So likely this happened so quickly na hindi na nakapag-isip pa si Peter to contemplate what was actually happening. Jesus granted his request. And before Peter knew, he was standing in the midst of a raging sea. I tried to imagine i-picture itong scenario nito. Now, how this must have felt as Peter initially stepped out of the boat. Maalon, mahirap bumaba, maalon-alon yung bangka eh. Diba? Nakasakay na ba kayo ng bangka na ito papunta na sa pagpang, yung bababa ka eh. Ang hirap pa eh. Kailangan ka pang alalayan eh. Pero ito, wala sa pangpang, sa gitna ng dagat at hinahampas ng alon, yung pagbaba pa lang. Ano ba itong
naisip ko, pwede sabihin ni Peter, ano ba itong nasabi ko? At nalakad dun sa alon. Okay? Kaya imagine yung maramdaman niya yung tapak na sa tubig. Na kahit hindi siya lumulubog, pero first time in his life, maranasan niyang maapakan at makalakad ng ilang hakbang dun sa tubig. Pero kasabay niyan ay maramdaman niya rin yung hampas ng mga alon. Try to picture that. Tapos, yung ihip ng malakas na hangin tumatama sa kanyang mukha. Kung paano yung kanyang damit ay patuloy na nababasa dahil sa ulan at sa alon ng dagat. Hindi ko alam kung paano yung naging damdamin niya sa sitwasyon ito. But it had to be unlike anything Peter had experienced before. Hindi niya pa naranasan yon. So he had responded solely in faith. Hindi yung, pwede ba ako lumakad papunta sa iyo? Sanay na ako lumakad sa ibabaw ng tubig eh. Walang ganon. Kahit matagal na silang mangingisda. Sabi nga natin, yung bagyo na ngayon, kinagulat pa nila kahit matagal ng maraming bagyo sila. Hindi maaaring wala silang bagyong nakaraan na encounter. Pero yun ay nakabigla sa kanila. Lalo na yung lumakad sa ibabaw ng tubig. Pero siya ay nag-request and he simply responded sa tawag ng Panginoon. So human reasoning, again, okay, would have prevented such an action. But Peter had responded to the Lord's call in faith. And I am convinced, brothers and sisters, na para kay Peter, sabi nga natin kung human reasoning, para mas ligtas dun sa bangka kaysa sa tubig. But not for Peter. Peter, he felt safer standing on the water, going to Jesus, than sitting in the boat without Jesus. Ganun ba yung ating pakiramdam? Ganun ba yung, wag naman iba na kontento na, no? Sila ay komportable sa bahay. May nabasa nga ako isang pastor kanina na parang komportable na yung mga member sa bahay. Mantalang binuksan na nila yung kanilang at inihanda na yung kanilang bahay sa sambahan para sumamba. Ibig sabihin ay napakarami hindi ata dumalawa. Naging komportable na sa ganung sitwasyon. At hindi natin madama, kagaya ng ibang kapatid, nakakatawa, purihin Panginoon na sinasabi, iba pa rin pag nasa church. Amen? Amen. Iba pa rin sa church dahil mas malamig at nakakatulog tayo dito. Hindi naman siguro gano'n. Hindi naman siguro gano'n. Okay. So nakakalungkot, no? Yan ang panganib niyan. Yan ang pinag-aaralan ng mga pastor, pinag-usapan. Na nasa bahay pero hindi nakikinig kasi nga sa church na hindi nakikinig Nasa bahay pero hindi nakafocus. Kaya nga yun ang purpose, bakit kaliban ko sa picture o video, pinag-comment ko, bakit? Para malaman kung talagang nakikinig. Pero ilan sa lahat ng mga nag-online ang tumutugon sa hamon natin na yan. Lalo pa, delikado dahil kahit na hindi na online, nandito na tayo, talagang paninindigan natin, dapat meron tayo ng ganyan. Pagpapatuloy natin ng ganyan. No? Ipapahayag kung ano yung natutunan. Dahil hindi pwede kung talagang nakinig ka, hindi pwedeng wala kang natutunan. No? Hindi pwedeng wala kang matutunan. So, para kay Peter, sa tingin ko rito, para sa kanya, mas safe na tumapak sa tubig, na umaalon at may malakas na bagyo tungo kay Jesus kaysa nasa bangka sa human reasoning na safer, pero wala doon si Jesus. Wala doon si Jesus. So I would never encourage careless behavior that endangers life. Di ibig sabihin natin, sige, subukan ko lumakad sa tubig. Dito kaya naman siya lumakad, ginawa niya yun, mapanganib yun, pero ginawa niya. Dahil sabi na Panginoon, come. Panginoon ba nagsasabi sa iyo, come? Wala. Totoo na, dapat hindi tayo natakot sa pandemic, pero kailangan din tayo maging maingat. Nawa?
Okay? Hindi po natin i-encourage dito sa mensaheng ito yung careless behavior na maglalagay sa panganib sa ating buhay. Pero, we need to be willing to respond in faith to the Lord. Okay? Kahit na mukhang mapanganib. We need to be willing to respond in faith to the Lord. And this will require that we abandon, listen, we abandon human reasoning. No? We abandon human reasoning. And what we know in order to respond in faith, hindi kailangan dyan yung katuwiran natin, mga dahilan natin. Kailangan dyan ay pananampalataya, paglakad sa pananampalataya at pagtitiwala sa ating Diyos. Okay? When the Lord calls, ano man inutos sa'yo ng Panginoon, sa atin, ng Panginoon, we must be willing to respond. Even if it seems contrary to our immediate reasoning. Diba? Ang utos ng Panginoon talaga, at kalooban niya, kontra sa kaisipan ng tao. Sabi niya kasi, my thoughts are not your thoughts. Can you imagine para sa Panginoon, you must give in order for you to receive. You must give in order for you to have. Diba? Parang contradictory yan eh. The way to go up is to go down. Diba? Ang nagtataas sa kanya sarili, ibababa, pero nagpapakubaba, itataas ng Panginoon. Hindi pasok sa human reasoning. Kaya nga sabi ng Bible at nabanggit na natin, we are supposed to walk by faith and not by sight. We are supposed to trust the Lord and our understanding at ating reasoning. You will likely have no one other than the Lord to walk with. This word will assume you've lost your mind. Sipin mo may mga nag-resign sa trabaho para lang magpastor, na walang suporta, samantalang laki ng sweldo. You have lost your mind. They will not understand. This world will not understand and likely be unwilling to follow. But Peter was the only one who got out of the boat compared to the other disciples na nasa bangka. So take notice, no? Yung pong discernment ni Peter. And secondly, bigyan pansin natin dito sa verse 30, yung distraction. Okay? Peter's distraction. Sabi diyan, but when he saw the wind boisterous, he was afraid. And beginning to sink, he cried, saying, Lord, save me. So initially, things went well for Peter as he walked on the water. But his situation quickly changed. Una, pansinin natin mga kapatid yung kanyang focus. Sabi diyan, but when he saw the wind boisterous, ano po nangyari? He began to pay more attention to the storm than he did Jesus. Doon na siya napunta yung attention niya sa bagyo, sa hangin, sa alon, at hindi na kay Jesus. His focus was diverted from the one who could calm the storm unto the storm itself. Parang ganyan din sa prodigal son eh. Nalipat yung pagmamahal na dapat ibigay niya sa kanyang ama dun sa pera ng kanyang ama. Marami sa ating kanya na nalilipat yung aking atensyon sa bagyo, sa problema, sa pangangailangan. Imbis na doon sa Diyos na may kakayanang at patilain ng bagyo, tugunin yung ating pangangailangan at solusyonan yung ating problema. Nalipat ang tingin doon sa malaking Goliath kaysa sa mas malaking Diyos kaysa kay Goliath. Yung focus, his focus was diverted. Are you still with me? Hello? And this set in motion a chain of devastating events. And this simple truth has been shared many, many times. No? Sa pulpitong ito, ilang beses na natin napag-aralan itong
kaganapan itong tekstong ito. And yet, we need to be reminded once again. Sa gitna ng mga pagsubok, ng problema, ng pandemic na ito, listen, hindi tayo magiging maingat, it is easy to lose our focus. It is easy ma-divert yung ating focus. Isa po yung napakahalagang babala at dapat tayo po ay sadyang maging maingat. Agaya ni Peter, nagkumpisa siyang maayos, nagtiwala sa Panginoon, nakalakad ng ilang hakbang, but as the storm intensifies, kagaya ni Peter, tayo ay nagtiwala sa Diyos, okay, yung problema na yan, hindi tayo masyadong naapektuhan, yung pangangailangan na yan, hindi rin naapektuhan natin paglilingkod sa Diyos, yung sakit na yan, hindi rin tayo nahadlangan, okay. Pero habang tumatagal ang pandemic na ito, habang bumibigat yung ating pinansyal na pangangailangan, we tend to take our eyes off our Lord. And like Peter, we focus on the storm. We focus on the problems. Brothers and sisters, this is very important. We must keep our eyes to our Lord Jesus Christ and our Lord Jesus Christ. Siya yung may ability not only to walk above our storm, but also to enable us to do the same and to calm our storms. Walang ibang tunay makakatulong sa atin para malampasan ang bagyo at ating maharap ito ng maayos at mapagtagumpayan ang mga problema, kundi sa Panginoon lamang, no? Sa Panginoong Jesucristo. So, napansin natin yung focus ni Peter. At dito rin sa verse 30, anong dinulot ng kanyang pagka-divert ng kanyang focus? Nagdulot ito ng takot. Takot na naman, pinag-usapan natin. Diba? His fear. Sabi niya, but when he saw the wind boisterous, he was afraid. So, dahil nawala na yung focus ni Peter sa Panginoon, he soon found himself fearful in the storm. Peter went from walking on the water to a state of sheer panic and terror in a moment of time. He had stepped out of the boat with confidence and faith, but as his focus was diverted to the storm, he was filled with fear. Marami critical kay Peter. Inatulan si Peter sa kanyang nagawang ito. Listen, I'm not advocating that we lose our focus, that but I am aware, listen, that walking by faith can be frightening. Walking by faith can be frightening. Yung paglakad sa pananampalataya ay siya nakakatakot talaga yan. Nakakatakot nga na yung mag-resign ka sa trabaho, iiwanan mo yung pagtatrabaho mo para sumunod sa tawag ng Diyos. Nakakatakot yung iiwanan mo yung bansa mo, yung comfort zone mo para magpunta doon sa bansa na hindi mo alam kung ano yung kultura ng mga tao ron just to follow the Lord's calling. Nakakatakot yun, napakaliit na ng budget mo, pero you still give your tithes and offering at yung mga pledges mo, lalo na ganito ang sitwasyon, but you continue to do it. Walking by faith, in a way, is frightening. Isipin nyo, may COVID pa rin. Pero gusto natin mag-church Gusto natin ituloy ito. Sabi nga kasi isang paso, dinalaw na ng member na-COVID. Hindi naman sa bahay na-COVID. And for 3 weeks, namatay. Ang wife ay critical pa rin ngayon. Sometimes walking by faith can be frightening. But walking in genuine faith requires that we surrender our will and any control we think we have to the Lord.
Because walking by faith is walking in a way that is beyond our control. Okay? Lagyan mo yun. Lagyan mo yun. Walking in genuine faith requires that we surrender our will and any control we think we have to the Lord. And that is sometimes or can be frightening. Keeping our focus on the Lord is the only way to overcome fear as we walk by faith. Yun po yan. As long as we are aware of the dangers, we don't realize our perilous situation. But as we walk in faith, that's why it's important that we stay focused to the Lord in order to avoid panic and fear. So nakita natin, no? Yung focus niya na divert, ay tulad sa kanya ng fear. And dito rin, no? Nakita natin ano yung naging resulta ng kanyang pagka-divert na kanyang focus that was him to be afraid. Naging failure siya. Sabi niya, he was afraid and beginning to sink. When he saw the wind boisterous, Peter was afraid at nagpasimula siyang lumubog. Diba? Gaya ng banggit natin kanina, at nabawasan natin, he started out well, with more courage and faith than the others. Hindi nga nagawa ng iba yun eh. But he failed this test of faith. Ganyan din po mangyayari when we lose focus. Because Peter lost focus and became afraid, he began to sink. He was no longer walking on the water by faith. He was sinking in fear and unbelief. Hindi na lumalakad sa pananampalataya, lumulubog na sa takot at pag-aalinlangan. I am sure this is not what Peter envisioned as he stepped out of the boat. Hindi kayo inasabi na nang mangyayari. But a lack of faith will always result in failure. This lack of faith resulted in failure. Maintindihan natin yan mga kapatid. Maraming seasons in life that faith is needed. Faith is essential. Ito pong pandemic na to, faith is essential to this. Yung paglilingkod sa Diyos, sa kabila ng pandemic na to, faith is important. Kailangan natin sa panahon ito ay pananampalataya. Patuloy na pananampalataya sa Panginoon. And I pray that we will have the ability to maintain our focus, brothers and sisters, and come through these trials, this pandemic, triumphant. Peter failed this test. But thankfully, hello? His failure wasn't final. Ganun din tayo mga kapatid. Huwag tayong mayabang. Because in truth, from time to time, we fail. We fail from time to time. But even when our faith is weak, praise be to God because He remained faithful to us. Nanatiling tapat ang Diyos. We can rest in Him even when we are weak. So last but not the least, makita naman natin dito yung His deliverance, Peter's deliverance. Nakita natin na distract siya, that resulted na siya ay natakot at mabigo. Pero ito naman ang good news. Hindi siya hopeless, no? At it's not final. Merong deliverance. We have that in verses 31 to 32. Sabi yan, immediately Jesus stretched forth His hand and caught him and said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? And then in 32, and when they were come into the ship, the wind ceased. So the Lord did not leave Peter to perish because of his lack of faith. Kahit nagkulang siya na naging maliit ang iyong pananampalataya, hindi siya, bahala ka sa buhay mo.
Request, tapos hindi mo kaya yung panindigan niya. Tapos nagkulang ka ng palapat, nagduda ka, bahala kang lumubog yan, hindi ganun ang Panginoon. Salamat, hindi ganun ang Panginoon natin. No? Although he failed the test, Peter was delivered. And let us consider Christ rescuing Peter here, no? And immediately, Jesus stretched forth his hand and caught him. So, nagpasimulang lumubog si Peter. Nabigla si Peter, hindi niya alam gano'ng mangyayari. Kahit na siya nabigla sa alon, naniwala ko, higit niyang kinabigla na siya lumulubog na. Nakadama siya siguro ng tuwa nung siya nakarangan sa ibabaw ng tubig. At bago na-divert yung attention niya, nakita niya yung alon, at natakot siya. Lalo siguro ikinagulat niya, nagpasimula siyang lumubog. Pero he cried out for the Lord to save him. And Jesus immediately responded, rescuing him from the raging sea. Again, gusto kong bigyang emphasis yun. Bagamat his faith was weak, the good thing is he realized his great need for the Lord. And he immediately cried out for deliverance to the Lord, from the Lord. Alam mo, palagay ko, lesson din ito kay Peter eh. Grace din ng Panginoon yung paglubog niya. Kasi kung di siya lumubog, baka magyabang si Peter eh. No? Nagawa niyo yun, hindi ginagawa yun. Hindi siya pwede makapagyabang eh. Bakit? Para siyang batang umiyak. Para siyang batang nagmakawa, humingi ng tulong. Jesus loved Peter and wasn't about to allow him to perish in the midst of the sea. Lagi natin makakatandaan yan sinabi ng Panginoon. Nung tayo hindi pa anak ng Diyos, nung tayo mga rebelde pa sa Diyos, yung iba, nung tayo wala tayong pagmamahal sa Diyos at ibang Diyos yung sinasamba natin, minahal tayo ng Panginoon. Amen. Ngayon pang tayo anak ng Panginoon, tsaka niya pa tayo abandon. No, hindi ganun yung ating Diyos. Nang ang Diyos ikinumit yung pag-ibig niya sa atin. Sabi ng Bible, nothing can separate us from that love. Not even yung things present. Ano yung things present, di ba? Sa ating life, yung things present, kasama dyan yung ating unbelief, kasama dyan yung ating sin. But sabi ng salita ng Diyos sa panulat ni Apostle Paul sa Romans 8, nothing can separate us from the love of our Lord Jesus Christ. Hindi hinayaan ng Panginoon mapahamak si Peter. Tatandaan natin, ganun din. Hindi nagbabago yung ating Panginoon. Pareho tayo ng Panginoon. At hindi niya tayo hayang mapahamak maging sa sitwasyon natin ito. It may have appeared that hope was gone for Peter, but the Lord caught Peter and delivered him. So napakaraming pwedeng i-discuss dito, pero hindi natin, dahil sa kagulangan ng panahon, na hindi natin kayang talakayin pa iba. May iba tungkol dito na talakay na rin natin, so hindi na natin bibigyan pansin pa. Pero wag natin kaligtaan at makuha natin ang esensya sa mensaheng ito, na ma-realize natin that the Lord is able to meet our need regardless of the circumstances. Ang Diyos natin ay may kakayanan na tugunin ang ating pangangailangan, ano pa man ang ating sitwasyon. If we will seek Him by faith, He will respond to our need. Naalala ko the day that I was drowning in sea of sin. And I called out to the Lord to save me by His grace. Ang ginawa ng Diyos. At 12 years old ako niyan. He immediately lifted me out of the depths of despair. He immediately lifted me out of the depths of sin and saved me. And even after that, patas na maligtas, napakaraming occasions sa aking Christian journey
When the Lord has reached out in my moment of despair. Alam mo, ganun din kayo. Sa buhay natin, na meron tayong mga sitwasyon na hopeless, seemingly hopeless situation. Pero Panginoon, immediately, He reached out in our moment of despair, lifting us above the turmoil that surrounded us. God is always faithful to His own. He is always faithful to us. Of course, dahil sa pag-alinlangan, dapat siyang rebuking, no? So, Christ rebuking Peter. So, pag may mali tayo, huwag naman tayong magagalit pag ni-rebuke tayo. Diba? Lalo na kung yung alam na nating mali, ginawa pa rin natin. Hindi dapat, kung hindi ka napigilan sa paggawa ng mali, kahit alam mo na, huwag mong pigilan, na-rebuking ka pag mali yung ginagawa mo. So, Peter cried out in faith and the Lord responded, but his lack of initial faith brought a loving rebuke from the Lord. Huwag naman ikaw na mali eh. Ikaw pa galit, ikaw pa nagmamalaki at hindi ka na ma-correct, hindi ka na ma-rebuke. See? Kagaya ng sitwasyon ito yung pag-aalilangan sa Diyos. Rebuke naman talaga yan. Yung pagdudahan natin ng Diyos, no? Yung tayo ay hindi magtiwala sa Panginoon, yung tayo ay natakot. Listen, there was never any reason for fear or doubt. No reason to doubt God. Nakakalungkot lang no? May mga tao takot sa maraming bagay liban sa Panginoon. Takot na hindi magka-boyfriend o hindi girlfriend, kaya kahit unbeliever, pinapatulang kahit ayaw ng Bible niya. Takot mag-ikapo. Kaysa matakot na ang Diyos ay hindi malugod sa kanyang ginawa. Takot na iwanan yung bisyo, yung barkada. Mas takot sa itong bagay kaysa may takot sa Diyos. Natatakot mawala itong bagay, okay lang, apektuhan ng kanyang relasyon sa Diyos. Listen, no? Walang dapat ikatakot kung ang ating gagawin ay kalooban ng Diyos. Walang dapat ipag-alinlangan yung ating sinusunod ay yung kanyang salita. At hindi dapat ipagpalit sa iba. So Peter was never in peril even though it appeared that way. Nais ng Panginoon na si Peter ay magtiwala sa Panginoon in every situation. Ganun din sa atin. Regardless of how hopeless it appeared, ganun din tayo. Peter would need more lessons in faith, but he would eventually possess great faith enough for him to die to the Lord. So si Peter, sa umpisa ganyan din, nakita natin, dami niya rin sa termino natin, kapalpakan dami niya rin mga hindi tama. No, kagaya rin natin. Pero hindi na natin ganun si Peter. Natutunan niya yung leksyon. Kaya nga sabi ni Apostle Paul, nakakalungkot aral ng aral pero hindi nakakaabot sa katotohanan. Marami sa atin hindi natututunan ng leksyon. Walang natututunan. Okay, tama, acceptable, naunawaan na nagkakamali tayo, nagkukulang tayo. Pero nawa ay matutunan natin yung leksyon dyan na hindi na natin ulitin pa. Especially ma-realize natin at nakita natin yung consequence ng ating mga maling gawa at maling desisyon. Na dapat nag-grow tayo sa ating faith. Mag-upisa tayo sa little faith. Pero dapat merong improvement sa faith na yan. Okay? And another thing, the Lord will use our moments of weakness and failure to teach us valuable lessons in faith. So, hindi ba ipagkakailaban natin? Hindi ba tayo naging guilty at tayo nagduda ng Panginoon? Ipagkakailaban natin na tayo ay natakot? You see? Ako man ay nakaranas ng ganyan. Nakaranas din ng pagdududa. Nakakaranas din ng takot.
And I have experienced the Lord's loving rebuke for my lack of faith, teaching me I have nothing to fear in Him. Naniniwala ko, gaya ko, God has never failed you. No? He has never failed me in the past. And I know He never will. Nakakalungkot lang, katulad ni Peter, marami sa atin, slow learner. Mas nakakalungkot iba, they never learn at all. But this, and He's still working on us. Hello? He's still working on me. At this point of time, He's still working on Peter. So He's still working on me, still working on you, and increasing our faith in Him. Last but not the least, nakita natin, Christ rescuing Peter and Christ rebuking Peter. But at the end, Christ relieving Peter. Ano nangyari? Verse 32, when they were come into the ship, hindi naman biglang nag-teleport papunta sa ship. Ano nangyari? Di ba? Inalalayan siya ng Panginoon, lumakad uli sila sa dagat, at isinakay doon sa bangka, at pagkatapos ay pinatila ng Panginoon ng bagyo. So He brought him to safety in the boat. The Lord brought complete calm and deliverance to Peter, and He allowed him to rest in His grace. Makatandaan natin yan, mga kapatid. Walang iba makapaghatid sa atin sa ligtas na kalagayan, sitwasyon sa gitna ng bagyo liban sa Panginoon. Ang Panginoon ang magbibigay ng kalmanteng puso at kalmanteng buhay sa atin. No, most of the time, ganyan ang paraan ng Panginoon, hindi bago na sa pakinig nyo, nababanggit na natin dito. Kuminsan, hindi kinakalma ng Diyos ang bagyo. Ang kinakalma niya ang puso natin. Hindi natatapos yung pandemic, hindi nakakalma yung tensyon ng pandemic na to. Pero sa puntong ito, dapat kalmante ng puso natin. Huwag naman tayong abusado. Pero kalmante na tayo. Bakit? 100 ano na ba? Hindi tayo napabayaan ng Panginoon. Amen. Hindi tayo napabayaan ng Panginoon. Ganun ba kalaki ng offering natin? Nagtanong si Pastor Joplin, nag-post kasi siya eh. Salamat sa Panginoon dahil sa kanyang pala narinig yung 100 days, wala pala 100 days na pinost niya. Kailan lang ata naging 100 days na? O hindi pa. 30. Pero sabi niya, salamat. Nakapag-tithes kami, mga member, nakapag-service kami, nasusuporta, nakapag-suporta kami ng missionary. Ganun din tayo. Ganun din tayo. Nakapag-lilit na tayo. Ingatan nyo lang yung itlog. Lutuin ba isang araw, bukas yan sa issue. But God is good. Amen. Hindi ganun kalaki i-offering natin. Hindi tayo mayamang church. Maraming mayamang church. Hindi man lahat nagpupos. Alam natin ginagawa rin iba. Pero hindi tayo nakipag-kompetisyon. Nais lamang patunayan sa atin na hindi tayo pinababayaan ng Panginoon. Amen. See? So we have to be thankful for those haven of rest the Lord provides for us. God has the ability to calm our storm and allow us a place of rest in Him. More so, He has the ability to calm our hearts. So we can't begin to comprehend the help and hope available to us in Christ. Okay, we can't begin now, rather, to comprehend the ability of the Lord to help us and the availability of hope to us in Christ. The storm we face may be intense at the moment, but when the Lord has achieved His divine purpose sa ating buhay through this trial, He will bring calm to us. So in conclusion, ito na. Kapatid, mga kapatid, brothers and sisters, sino yung nasa inyong mga tahanan, o sino man nakikinig dyan, are you in the midst of a raging storm today? Do you desire to walk by faith, but are doubtful and afraid?
Okay? If some of you ay ganyan, you can come to Jesus. He can calm the storm that rages or provide the peace that you need to endure. Again, kung may mga unsaved, dito man, di ko alam, o sa inyong mga tahanan, and you are in a desperate situation, you see, maraming mga tao na bakit nga yung balita ko rin. Takot na mapagalitan ng magulang, takot na magalit yung kapatid, yung anak, pag sinera ng panampalataya. Pero hindi takot na yung magulang nila, kapatid o asawa pumunta sa impyerno. Alam naman natin na kung hindi sila sasampalataya sa Panginoon at hindi nila naintindihan yan unless ibahagi natin sa ika ng Diyos. Pag namatayan, sa impyerno yung pupunta. Pero mas takot tayo sa sasabihin ng tao, na kaibigan mo, na kasama mo sa trabaho, o kaklase mo. Takot tayo na sila ay magalit, iwanan nila tayo, kaysa takot tayo na sila ay pumunta sa impyerno. Sabi nga doon sa mga online, bakit i-invite yung mga magulang nyo na dyan lang naman? Invite nyo yung mga kasama nyo sa bahay. Diba? Ito yung oportunidad, nagtitiis tayo ng ganito. At nakita natin, oportunidad ito bigyan ng Diyos. Sapagkat kung may nakikinig man dyan, kung hindi si Jesus Christ, inayaan mo sa iyong buhay, at kinilala mo bilang Panginoon at tagapagligtas, na kinilala mo na ikaw'y makasalanan. Wala ibang tagapagligtas, alam natin si Jesus Christ. Maligtas sa mga pandemic na ito, hindi habang panungbuhay ka, pag namatay ka, pumunta ka sa impyerno. Yun ang sabi ng Biblia. Mas mabigat dito. O mga kasama, tiyakin natin, ligtas tayo. Huwag tayong magpanggap, huwag tayong maghawak ng huwad ng pag-asa. Sapagkat hindi nasisave ang tao kahit gaano katagal pa sa simbahan. And you cannot save yourself. The religions cannot save you. You are hopeless. But the only one that can help you is Jesus Christ. The Lord is able to deliver. So respond to His call for deliverance and believe on Him for salvation. Respond to His call. Mahirap ang ministry, pero kung tinatawag ka ng Diyos, mas mahirap yung hindi tumutugon sa panawagan ng Panginoon. Respond to His commands. Ano man sinasabi ng Panginoon? Ano man struggle natin? Kailangan natin yung courage of faith. Amen? Amen. Ito sa ita ng